Okay, clear prop! What's up, Tarlagaños? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. So for today's video guys, kakaiba yung content natin. So ayan, kasama natin si Captain Harley Leslie. Ayan, sineset up na yung pinaka-parachute. Ayan, and i-connect niya dito sa paramotor. Ayan, nakita ko lang siya paikot-ikot dito sa Bamban. So asahan nyo guys is mag-open sa public itong paramotors. Ito yung pinaka-ano niya, pinaka-LS3. Ayan. And then yung pinaka-gas, banggit sa akin kanina is premium. Parang motor lang siya guys. And ito yung pinaka-butcho niya. Dito yung pinaka-harness, yan. Dito sasakay si Captain. Ang paggit niya sa akin kanina is tutulak ka nung pinaka-motor para makakuha ng persa. And then tataas yung mismo parachute. And yun, makakalipad na siya. So later papakita ko sa inyo kung paano siya mag-take off. And interviewin natin si Captain Harley. So eto na nga guys, naayos na ni Captain Harley itong yan, parachuting house ka na sir. So ito yung pinaka parachute. Ilang nga ba kasi nung sir yung mga tali? Etong mga lines, ano to, nasa at least 4 to 5 meters. Mga 4 meters yung isang line na. Okay, and then yung lapad daw ng parachute kanina is 9 meters, tama sir? Halos 9 meters 9 siya. meters yan. So yan, dapat kailangan maayos yung pagkalatag ng pinaka-parachute and then syempre yung mga tali. I-connect itong taling to dun sa mismong paramotor. Yep. Ayan. Then check natin paano mag-take off si Captain. Yan. Captain Harley. Harley sir. Yeah, correct. Harley Leslie? Yep. Leslie apelido? Leslie ang pangalan ko talaga. Yung kasing Harley kinuha ko sa Harley Davidson ko yun. Okay. Mayroong big bike si sir, napaganda ng big bike niya guys. May mga followers din kasi tayong sir, mga riders. mga riders marami. Mostly sir, mga riders, mga followers natin. Talaga, good. Para at least pag dumating yung bike ko, naman. Pwedeng kahit display mo kayong site sir. Wapin eh. Nice guys, tignan nyo. Ikutin muna natin itong pinaka-parachute. Sir, ito sumasa parang yan naman tinatawag ventilation. Diyan pumapasok yung Hangin. para ma-inflate yung para mag-inflate yung parachute. Magkaroon siya ng konting hangin. Oo, papasok. Okay, ito guys. Para siyang para siyang ventilation, pero sabi nga ni sir para mag-inflate itong mismong parachute, papasok yung hangin diyan, magkakaroon ng hangin itong mismong parachute natin. So ito na si Captain Harley Leslie. Yan, setup niya yung paramotor and sasabihin sa atin guys paano ba yung safety na dapat gawin kapag magdadrive kayo ng paramotor. Nag-start siya other country. Matagal sa States na naging popular siya. Okay. Ayan sir. So ito ba ito yung tawag na PPG aircraft or powered para gliding Tapos itong nakasambit sa akin, ito yung harness na tinatawag. So dito ka nakaupo. Then we have the 6 points for safety. Like lahat ng mga
Dali. Kailangan yung upuan niya, mailak natin lahat. Tapos radio communication. So ito yung tinatawag ng mga 6 points. Ilalak mo lahat yung sarili mo dito para pag naghang ka, safety. 1. Ito, basta ito, laging pre-flight check. Bago ka mag-take off, make sure everything is safe. Nakalak lahat yan. And then, yung dito sa waist. Tapos dito sa chest. So yun, Para buo, ito no, kasi sir? sinasabit yung radyo para Importante yung pinaka-communication talaga. oo. Kasi napakagandang adventure to, pero kailangan it Safety required pa. safety. Tsaka Safety proper first. training. Tama. Hindi pwedeng YouTube ka lang. Ah, Napakadelikado ng sports na to. But you will definitely enjoy once you are out and there. kung wala kang license, sir, hindi ka pwede makapagpalipad Hindi pwede. niyan. Never. So like ako, I have 2 license. Isang PPG license at saka para sa trike. Iba kasi yung license ng trike. Yung mag-i-issue ng license sa Switzerland pa, sa Europe. Okay, sir. So I guess we're ready. So yung Okay, wind sir. direction ngayon dito, may windsack tayo doon. Dito yung take off natin. Since yung hangin medyo tama lang, dalawa kasing lahat yan, either forward or either yung reverse, yung nakaharap ka. So yung pag-take off mo, sir, papunta doon. Papunta doon. Okay. Kung makikita mo yung windsack, yun ang direction ng take off natin. Okay. Hindi ka pwedeng opposite kasi yung parachute Pasalungat ko yung hangin. mag-run over siya sa'yo. Okay. Okay, we're ready? Alright? Paano yun, sir? Ilalagay mo na lang dyan. Oo. Ilalagay ko ngayon to dito. Okay, these are the risers. Connected dyan sa carabiners. Ito. Since medyo lumakas yung hangin, instead na forward take off tayo, kailangan reverse. Okay. Nakaharap ako sa parachute. Instead na tatabok ko gano'n, nakatalikod. Pag okay na, saka ako magtitwist. Mag-iba ng way. So, papapalit ngayon tayo. Ay, tsura ng para motors, guys, kapag naka-suit na. Banggit sa atin ni Sir Harley Leslie kanina is nasa 25 kilos. Ganyan siya yung kabigat. weight. Okay. Start na natin yung engine. Okay, sir. Yung sa basic, kailangan you have to shout clear prop, and then you have to look around. Bota kasi ating anak, bituran lang yung Yes, propeller. Doon na kayo. Okay. Okay, clear prop! Oh! Ang sarap magpalipad siguro niyan, guys. Yeah. So isa sa pangarap ko rin yung mga ganyang activities. Siyempre alam nyo naman, guys, na mahilig tayo sa adventure. So ito, pabalik na si Sir Harley Leslie. Ayan siya. Wow!
last ikot ni Captain Leslie, and yan, lalanding na siya later, and sana makuha natin siya ng drone shots. Actually kanina sinundan ko na siya, nag drone shots na tayo, nakakuha na tayong aerial shots, and later sana makuha na natin dito sa mismong GoPro natin, much better, meron din tayong aerial shots later. Yan, actually ayun siya. So naghahanap sila ng open area ngayon, yung mga kasabahan niyang mga licensed driver sa ibang bansa is ito, dadalhin na dito sa may Tarlac, ito nga paramotor. So hinihintay niya yung pagdating ng trek niya. Banggit niya sa akin kanina is nasa Singapore na. Yan guys, tayo yung kauna-unang makakasakay doon sa trike. So itong gamit niya is pang single lang yan. Yung trike is pwedeng magsakay ng isang passenger. Ayan guys, pababa na si Captain Leslie, na lowbat yung radio, kaya wala tayong communication kanina naglanding siya. Yeah. So ayan, makakuha na pa rin natin siya. Yun kamusta sir? Yan. Alright. Yun. Okay, nice. Nice flight. Galing sir, galing. So ito guys, try natin suotin itong paramotor. At check natin guys kung gaano siya kabigat. Ayan. Naisin mo ni Captain Leslie. Sige, sulog mo na yan. Dala masusulog ang backpack. Okay. Okay, buat ini tapi bikin kayak ini. Yan, alright. Sige. So, yan. Sige, sige, okay. Mungkin naon yan. Talantan eh. Sige sir. Okay. Wow. Bigat din. Kaso tapos ito dapat talaga may pwersa ka sir. Di actually tutulak ka na ng propeller mo eh. Pag gano'n. Pag mandar na yan, nandiyan naman. Hindi ka na mag-register. Sir, paano yung sign na just for example, tataas mo na yung kamay mo? Okay, titinan mo muna yung wing. Yung wing pag stable, pag gumagalaw na galaw ganon, huwag mo take off. Kailangan magiging steady siyang ganon. Pag nakita mong parallel na siya sa yung ganon, tsaka mo na i-full power. Okay. Pag full power, automatic. Mag-take off ka na. Tapos ito yung tinatawag ng ito yung tinatawag 6 points. Ito yung mga safety mo. Yung kanina. Start natin. Hawakan mo to. Dito. Oo ha. Kailan na nakalis. Nakasami ha. Tula po tayo. Okay, talagang mo yan eh. Kita ka pa. Okay. So, hawakan mo to. Ganun yung hapon yan. Yan, tapos. Kaya tapos, sorry. Kaya ganun lang. Ito kasi sa brake. Yan, pero sige, dito mo lang hawakan. Ito emergency switch to. Okay. Okay, pag mag-i-start ka, sabihin natin clear prop. Kasi baka minsan kasi may mga tao sa likod. Clear prop. Okay. Clear prop! Yun! Dashan mo yan. Lagi ka! Yeah, kaya mo yung power. Ano yun sir? Movement ko lang. Ito mo dalira. Yes, yes. Dapat ka. At dyan, ini, dapat yung power. Okay, ini. At dyan, bigyan ko na siya dapat yung tingnan. Okay, alam mo, yes. Natakot ko. Okay. Grabe. Kada rin yung switch. Patanda Hold niya. on. Yun. Nice. Pilot ka na. Grabe. Mapersaya pala sir. Mapersaya. Grabe ang persaya. Kita mo yung yung power niya talaga pag Ramdam na ramdam mo guys yan. So, ayan si Captain Alcuin. So, nice. Bagay na bagay sa'yo. at least na-experience natin guys kung paano yung pakiramdam na nakasuot sa ating paramotor. Hintayin na lang natin yung trike ni sir. Ayan, dilipot tayo dito sa sa may Bamban. So yun, capable siya mag-carry ng isang passenger. And then mas pinaka-safety yung yung paramotor. Pinaka-safety sa sa history ng Lahat ng aviation. activities na ganyan. Kasi kahit mamatay yung engine mo,
makakapag-glide ka pa rin. Hindi ka pag mga fixed wings minsan, kailangan maghahanap ka ng runway or ano. Ito kahit sumabit ka lang sa puno, safety ka pa rin. Pwede ka na. Walang problema. So ito lagay nyo, hanggang dito na lang. Patigim pa lang yan yung pinakita sa atin ni Captain Leslie. Hintayin natin guys yung pinaka-trike niya. So sabi niya sa akin, tayo yung pinakaunang lilipad niya dito sa Bamban Tarlac. So abangan nyo guys yung next vlog natin dito sa Bamban Tarlac para Motors. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, sabi ko nga sa inyo, ikutin natin lahat ng tourist spots, mga tourist attraction dito sa Tarlac. So ito na nga, may bagong activity dito sa Tarlac yan. Abangan nyo yung paglipad natin dito sa Bamban Tarlac. So until our next vlog, peace out!